Ito na, Catalina. Si Cooking Cata. Si Cooking Cata. Catalina. Operating system Apple. Ito na, on sale. Si Cooking Cata ang pinakamahiyain sa mga vloggers. Kung siya kanta, kailangan nakapatay ang video mata. Kung nagluluto siya, kamay lang ang pinapakita. Ang bilis niyang mabada sa mga comments ng mga other vloggers. Ngayon lang ako nakakakita ng mahinhin na slugger. Mula pa kay Digong na nag-umpisa, DDS na siya, walang pangalan pa. Si Catalina, ang pinaka-charming sa mga vloggers. Eto na siya. Naku, meron ako 5,000 subscribers. Takip mata, huwag kayong mga noy. Sensitive yan, huwag mo kuyugin, baka mapigla. Magsising champion sa lituan. Yes, for sure. Lalo sa Cata, umigay ka ng sibikulana. Pero kailangan niyang maganaw sa mga kapal na mukha. Kabi na yun. Si Catalina ay ang husay magluto ng lechon kawali. Tutorial pa yan, mga asawa nyo ay pwede na sumali. Mula pa kay Digong ng panahon ng Yolanda, DDS na siya, walang pangalan pa. Si Catalina, ang pinaka-detailed sa mga vloggers. Eto na siya, takip mata, huwag kayong mga noy. Sensitive yan, huwag mong kuyugin, baka mapigla. Champion sa lituan, lalo sa Cata. Bingay ka nga Nancy Bicolana. Pero kailangan niyang maganaw sa mga kapal na mukha. Yan, ayan kami. Oh, eto na siya, takip mata, huwag kayong mga noy. Sensitive yan, huwag mong kuyugin, baka mapigla. Baka makahal mo. Champion sa lutuan. Sarap niya magluto. Lalo sa Cata, Bicolana kasi. Pero kailangan niyang maganaw sa mga kapal na mukha. Kapal na mukha. Kami na yun, or ako na yun. Catalina, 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 aka Cooking Cata. Catalina, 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 aka Cooking Cata. 1, 2, 3, 4, off. Ito na, Catalina. Si Cooking Cata. Si Cooking Cata. Catalina. Operating system Apple. Ito na, on sale. Si Cooking Cata ang pinakamahiyain sa mga vloggers. Kung siya kanta, kailangan nakapatay ang video mata. Kung nagluluto siya, kamay lang ang pinapakita. Ang bilis niyang mabada sa mga comments ng mga other vloggers. Ngayon lang ako nakakakita ng mahinhin na slugger. Mula pa kay Digong na nag-umpisa, DDS na siya, walang pangalan pa.
pinaka-charming sa mga vloggers. Eto na siya. Nako, meron ako 5,000 subscribers. Takip mata, huwag kayong mga noy. Sensitive yan, huwag mo kuyugin, baka mapigla. Magsising. Champion sa lutuan, Yes, for sure. lalo sa kata. Umigay kay Nancy Bicolana. Pero kailangan niyang maganaw sa mga kapal na mukha. Kabi na yun. Si Catalina ay ang husay magluto ng lechon kawali. Meron tumasa pa. Tutorial pa yan, mga asawa nyo ay pwede na sumali. Mula pa kay digong ng panahon ng Yolanda, DDS na siya, walang pangalan pa. Si Catalina, ang pinaka-detailed sa mga vloggers. Eto na siya, takip mata. Huwag kayong mga noy, sensitive yan, huwag mong kuyugin, baka mapigla. Champion sa lutuan, lalo sa kata. Bingay ka nga Nancy Bicolana. Pero kailangan niyang maganaw sa mga kapal na mukha. Yan, ayan, Kabi, magaling. Oh, eto na siya, takip mata. Huwag kayong mga noy, sensitive yan, huwag mong kuyugin, baka mapigla. Baka bakal ka. Champion sa lutuan, Sarap niya magluto. lalo sa kata. Bicolana kasi. Pero kailangan niyang maganaw sa mga kapal na mukha. Kabi Kapal na mukha. Kami na yun. Or, ako na yun. Catalina, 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 AKA, Cooking Kata. Catalina, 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 AKA, Cooking Kata. 1, 2, 3, 4, off. Ito na, Catalina. si Cooking Cata, si Cooking Cata, Catalina. Operating system Apple, ito na, on sale. Si Cooking Cata ang pinakamahiyain sa mga vloggers. Kung siya'y kakanta, kailangan nakapatay ang video mata. Kung nagluluto siya, kamay lang ang pinapakita. Ang bilis niyang mabada sa mga comments ng mga other vloggers. Ngayon lang ako nagkakakita ng mahinhin-na slugger. Mula pa kay digong na nagkumpisa, DDS na siya, walang pangalan pa. Si Catalina, ang pinaka-charming sa mga vloggers. Eto na siya, Nako, meron ako 5,000 subscribers. takip mata. Huwag kayong mga noy, sensitive yan, huwag mo kuyugin, baka mapigla. Magsising. Champion sa lutuan, Yes, for sure. lalo sa kata. Umigay kay Nancy Bicolana. Pero kailangan niyang maganaw sa mga kapal na mukha. Kabi na yun. Si Catalina ay ang husay magluto